Okay, so I know everyone is single here. Lahat tayo ay single. May married na ba dito? Labas. So, ako syempre dumaan din ako sa katulad ninyong edad, kabataan stage. Well, sa kabataan stage ko, naging malupok, mas mapusok din ako nung time na yun. Pero siguro I am very thankful that yung aking parents, magmula bata pa lang kami, nag-plant na ng seed ng faith namin. Kasi bata pa lang kami, lagi na kami pinagdadasal ni mami at ng daddy ko, lagi na kami nagba-Bible study. So, without knowing, because you know, faith coming through hearing and reading the Word of God, na meron na pala kaming faith na plant sa aking puso na hindi ko alam. Kasi for a time, it became a tradition. Every Sunday, you have to go to church. Every Friday, may Bible study sa bahay. Every Monday, meron sa aming sa TMCS, doon ako nag-aaral, merong chapel service. So, naging tradition siya. Religion or Christ became a religion or a tradition for me. So, I never experienced a relationship with Christ. But because, you know, ano niya na yun, a mustard seed can move mountains, science, mustard seed can move mountains, hindi ko alam na it's actually in me and it's growing inside me. So, syempre, nung kabataan ko, nandiyan na yung gusto mo na magka-boyfriend, gusto mo nang magkaroon ng kalandian. Pero, sabi kasi ng daddy ko, pag nag-boyfriend ka ng teenager ka, ito yung term niya, binariwas siya kami. Pokpok ka, malandi ka. Hindi pwedeng, ano lang, maarte lang. Hindi, pokpok ka lang. Yun ang isip namin. So, naisip ko, binariwas kami ng daddy ko, pero okay din naman pala. Na-brainwash kami kasi sabi ng daddy ko, pag mag-boyfriend ka, it means handa ka na magpakasal. Pag 15, 14 ka, handa ka na ba magpakasal? Hindi pa. So, ibig sabihin, malandi ka lang. Kaya wag mo kung inaano kami ng ate ko, na-experience namin yan. So, alam niyo naman tayo, kabataan, pag sinabing bawal, lalo natin gusto. Diba? So, may mga nagte-text-text, may mga usap-usap, mga ganyan, ine-entertain ko. Tapos, niiyak ako kahit di ko naman siya boyfriend. Parang akong tanga. So, ang dami-dami kong na-experience na actually, ngayon, pag na-realize ko, sana nakinig ako sa parents ko, na sana hindi na lang ako nag-entertain or lumande. Buti na lang talaga, God is good that I was being protected. Because every time I'm falling or every time I think I was falling, I was being rejected. And during those times, na feeling ko I was being rejected, I was very unworthy, not valuable. Umiyak ako. Ano bang kulang sa akin? Yan. Yun ang iniisip. Kasi naghahanap ako ng validation mula sa ibang tao. Na hindi naman pala dapat. Well, later on ko na lang din na-realize yun. So every time na nagpe-pray ako, ganito yan, may manliligaw sa akin. Siguro kasi na, alam naman tayo si God, nasa Ecclesiastes, there is a time and season for everything. So bago niya ibigay sa iyo yung blessing mo, bibigyan ka niya muna ng mga trials and tests to prove if you're ready. Kasi God will not give you a love life if you're lonely. He will give it to you when you are ready. So, tinetest pala niya ako, bibigyan niya ako ng isang manginginom. Pwede mo siyang mabago. Pwede mo siya, I think. Okay naman siya. Hindi naman siya alcoholic eh, everyday umiinom. Hindi naman yan alcoholic, diba? Kasi dapat 24 hours umiinom pag alcoholic. Dami ko mga kaano. So binibigyan ko ng yung sarili ko, binibigyan ko ng may mga naliligaw sa akin na alam kong it's a big no, alam kong hindi kami pareho ng values, alam ko deep inside, ayoko yung ganung klase ng tao, but because I really want to have a love life, because I really want a validation from that person or from any other people, I compromise, nag-a-adjust yung aking belief, yung value ko, which is, I know, marami nagkakaganyan. Dahil sa sobra natin pagkagusto sa isang tao, na tingin natin, they complete us, it's actually because incomplete tayo from within, kasi nag-aanap tayo ng validation sa ibang tao. So every time nagdadasal ako, Lord, thank you po for this, ganyan. Pag love life, sabi ko, Lord, yung love life, akin na lang po muna. Lagi ko yan sinasabi. Kasi, every time na magdadasal ako, meron kaming pulpito sa
sa TUMC, not TUMC, sorry, sa Methodist, yung parang luhuran. Lagi kami nagluluhod doon kasi parang part na yun ng aming sabihin dati ko, lumuhod kayo. Every time naluluhod ako doon, pagpikit ko pa lang, may magsasabi sa akin, kung sino man niyang kausap ng lalaki, hindi yan para sa'yo. Lagi, 24/7, lagi. So minsan din ako nagdadasal. Kasi na naman. Hindi na muna ako magdadasal. Totoo! Kasi binabagabag ako. Siguro nga, yun yung seed, yun yung plant ni Lord. Kasi hindi natin alam, yun nga yung sinasabi ng kapatid ko sa akin na panood niya sa akin, Pastor, hindi ko alam pastor, basta nasa YouTube. Fortic ba? Si Steven Fortic anyway. So, sinabi niya, bakit daw pag ang mga insecurity, ang inggit, ba't parang laging sumisigaw sa harap natin? Di ba? Mas malakas sila. Yung insecurity, yung fear, yung pride, yung, ano pa ba? Yung envy. Naririnig natin sila yung mas nakikita natin sa mundo, di ba? Pero, bakit pag yung salita ni Lord o yung sinasabi sa atin ni Lord, parang laging kailangan tahimik ka, pabulong? Bakit? Ang reason daw niyan, it's because yung sinasabi ng mundo, it's outside you. Pero kaya kailangan mong pakinggan yung mga bulong because God is beside you. Hindi niya kailangan isigaw sa iyo. Now, the question is, you should be alone and you should have quiet time in silence to listen to the whisper. Kasi katabi mo lang siya, hindi naman niya kailangan isigaw sa harap mo. Kasi minsan di ba tayo, Lord, bigyan mo naman ako ng isang magandang sign. Kung talagang kami o kung hindi. Gusto mo makita mo sa EDSA, lumabas, hindi kayo. Di ba? Pero gusto natin yung big gesture. Gusto natin talagang may kumalabit sa atin, yung sino man ang kasama, yung mga gano'n. Kung konti pa ang sign. Kunwari, nakita mo ng babae, naku, hindi pa yan ang sign, hindi pa yan ang hinahanap ko. Minsan sinasabi na sa atin ni Lord, ayaw natin, hindi natin alam, kasi kailangan natin mag-isa, kailangan natin ng silence, kailangan natin ng quiet time with the Lord, kasi katabi lang natin siya. Hindi niya kailangan isang pal sa harap natin. Anyway, so, lagi ako nagdadasal na, Lord, sana mo, ganyan. So, lagi ko sinasabi, Lord, akin na muna yung love life ko So siguro sinabi ni Lord, ayaw mo talagang makinig sa akin. Lagi kong lalaki ang bumibitaw. Laging lalaki ang nawawala. Na minsan, parang, hindi kaya ko pa yan ng babae siya, hindi kaya ko pa yan kasi talaga naman strict ang tenants, hindi ako lumalabas, bigyan ko pa rin ng reason. Hanggang sa pinaka-ending, siguro sabi ni Lord, makulit kang bata, yung lalaki lagi ang aayaw sa'yo. So nagkaroon ako ng thought that I'm not lovable. Kasi lagi ako iniiwan ng lalaki. Maybe because my personality is not really lovable or I'm not really a good person or I'm not worthy. Kasi lagi ako iniiwan lagi nag-give up sa akin ng lalaki. So, binibigyan ako ng mami ko kasi Catherine, itong hanapin mong mga klase ng lalaki. Bibigay siya ng list. Sabihin ko sa mami ko, Mami, hindi ka na pwedeng makakita ng hindi umiinom ngayon. Kasi sa 7-Eleven, nandiyan ang alcohol, pwedeng anytime, may access sila. I mean, sabihin, no. Oh, nagyoyosi. Huwag ka maghanap na nagyoyosi kasi hindi ka naman nagyoyosi. Mami, hindi na pwede kasi ang daming stress sa buhay. Kasi sabi ko, kailangan talaga ng yosi. So, sasabihin, pwede yung sinasabi sa mami ko, sasampalin ako sa utak ko lang. Sabi niya, huwag ka na maghanap ng umiinom na lalaki. Huwag ka na maghanap ng gumigimik na lalaki. Mami, hindi pa pwede. Ang hindi gumigimik na lalaki, pangit. Sabi ko. So, sabi ko, okay, binigay sa akin yung list. Pinagpe-pray ko yung kay Lord, pero sinasabi ko, Lord, alam mo hindi na ako makakita ng ganitong klaseng lalaki. Kasi medyo, parang imposible na to. Sabi ng mami ko, ba't bang ate mo nakakita ng kay Direct Paul? Sabi ko, isa lang siya. Iba-ibang DNA ng tao. So, nagdadasal ako na pwedeng, sasabi ko pa kay Lord, Lord, sige, pasok dapat sa na ayoko ng umiinom, ayoko ng palaginig, ayoko na nagyoyosi, okay na kahit pangit ang ibigay mo sa akin. Tapos sabi ni Lord, pangit naman lahat ng pinapadaman siya. Imari ko. So, there was a time na I was very, very, very down. Very, very, very down. So, during those times na nadadown ako, I would always try to help myself move on. So, paano? Ang gagawin ko, okay,
okay, iinom ako, gigimik ako kasama yung mga friends ko, hindi ko naman talaga friends. Kasi gusto kong makakalimot. So sabi ng ate ko, magstay ka sa bahay, hindi naman ako talaga, okay na ako umalis. But buti na lang, because you know, if you accepted Christ as your Savior, He will always protect you. So thank God that hindi ako nagkaroon ng isang malaking mistake or hindi niya ako dinala sa isang position that could actually change my whole life or my perspective. Hindi ako nalulod sa droga, hindi ako nabuntis sa aking pagkadalaga. Talagang naprotektahan niya ako. Kasi nga, every time that I'm there also sa gimikan, lagi may bumubulong sa akin, bakit ka lang dito? Bakit ka lang dito? So wala kumakausap sa akin. Pag nasa CR ako, may nagsusuka, bakit ka nandyan? Eh, parang tinuro sa'yo naman. Promise! May kumakausap sa akin. Nagigilty ako. So may lalaki lalapit sa akin, hahawakan pa lang ako. Nai-imagine ko yung tatay ko, maliyan. Nakikita ko yung tatay ko sa'yo, Weird siya, di ba? Pero ngayon na-realize ko, it's God's protection talaga. Kasi nga, siguro, mahal talaga tayo ng Panginoon, and lalo na kapag binigay talaga natin ang buhay natin. Ang parents ko, parang lagi na nila kami nililay hands ng ate ko. So talagang nandito na ang Panginoon. And tayong lahat na nandito, we are always protected. So sometimes, when you are feeling na parang, bakit ganito, bakit parang I feel so guilty, bakit ganyan, bakit ganito, bakit ganyan. But lagi may bumubulong sa akin mali-mali. Actually, you have to keep quiet and you have to be silent. Na baka mamaya, that's God talking. Diba? Kasi pag nabasa niyo yung Bible, I'm sure nababasa tayo lahat ng Bible dito. Every time that God will talk to Moises, to Abraham, even himself, si Jesus Christ, nung siya ay bago magawa niya yung kanyang manifestation as Savior. Diba nagkaroon siya ng alone time, nag-Christ ay nag-30-day fasting. Alone. Kaya pinuntahan siya ng demonyo. Tinempt siya. So, it means we need to be alone first to be able to talk to God and to listen what He really wants from us. Pero now that we are in this world, syempre, no man is an island. Hindi, kailangan ko si ganito, kailangan ko. We're always looking for kasama. We're always looking for validation ng kasama or acceptance. Pero before that, before natin mahanap ang acceptance natin and validation, you should always know na dapat binuhay tayo ni Lord dito, well, except kung kambal ka, binuhay ka ni Lord dito mag-isa sa loob ng tiyan ng mami mo. So 9 months mag-isa ka na, buhay ka sa loob ng tiyan ng mami mo mag-isa. So ibig sabihin, ikaw lang mag-isa is enough. Diba? Tama ba? Am I making sense? Tumatahimik na kayo. Playtime naman to si Alex. Anyway, so there was one time that I was always trying to move on by myself. I would date, kasi nga, di ba, narinig ko sa isang TV show, to get over a love, we should have a new love. Okay, date ulit ako. Iniwan na naman ako. Ang sakit-sakit na naman. Mas masakit kasi dinate mo nang malungkot ka, tapos iniwan ka palalo, doble lungkot. Parang double dead. Next is, gigimik ako, aalis na ako. Ngayon, there was the last time na sunod-sunod-sunod. Sinasabi ni Lord, tigilan mo yung pagde-date, hindi yan para sa'yo. Date pa rin ako. Tigilan mo yan, hindi yan para sa'yo. Tatlong straight yun, tatlong straight. Tuloy-tuloy. Kasi pag iiwan ako nitong isa, may manliligaw. Ako lang, ganda ko ngayon. Ganda ko, may nanliligaw ulit. Halika dito, attack! Tapos, iniwan ulit ako. So, tatlong straight yun, sabay-sabay. The last time, I was so mad na, galit na ako. Ang lungkot-lungkot ko na hindi ko makakalimutan yun. That was 2013. That was Yolanda period. Wala akong alam sa Yolanda. 3 days ako nasa ilalim ng kama ko, kwarto umiiyak. Pinuntahan ako ng friends ko. Sabi nila, ano ka ba? Nakikita mo ba yung ginagawa mo? Alam mo ba ngayon nangyayari? Sa Yolanda? Hindi ko pa alam ng time na yun. Siyempre, hindi na ako nag-itim. Sabi ko, guys, sana nasa Yolanda na lang ako. Sabi, ganon. Pinakita sa akin sa YouTube. Iyan ang nangyari. Sabi ko, ayaw ko pala dyan. Thank you, Lord. Medyo nabuhayan ako dun. Kasi nga, arte ko.
Napaka-arte talaga. Akala mo naman kung sino. Kung sinong nasaktan talaga na parang pinatay, gano'n ang level ng sakit ko. So, kinausap ko ngayon si Lord nung time na yun. Nung nakaka-realize ako na, okay, sobra ng sakit. Pag masakit, ibig sabihin nun, may kailangan palitan. Diba? So, pain teaches you. Because I wasn't taught the easy way, tinuruan ako ng parents ko na makinig kayo sa amin, I was taught the hard way. So, ang sakit-sakit talaga guys. As in, bubukas pa lang yung mata ko, umiiyak na ako, gano'n. Alam niyo yung gano'n feeling? Di ba kayo na-hurt dito? Gaganda nyo. Di ba kayo na-hurt? Gano'n. As in, di ako makakatulog, di ba? Mga 4 a.m. Makatulog ako sa pagod. Tapos pag nagising yung diwa ko, di ba kung kayo dito, umiiyak na ako, napaka-dramatic, pang MMK talaga. Ngayon pag na-realize ko, napaka-arte ko talaga. So, pero nung time na yun, it was real. The pain that I'm feeling was real because I feel I'm alone and I feel I'm not lovable and rejected. Ako, sarili ko. So sinabi ko ngayon kay Lord, okay Lord, since ikaw naman itong may kasalanan na to, sabi sa kanya, ikaw naman yung may kasalanan. Yung isa, babalikan na ako, biglang, ito, babalikan, ito yung kwento parang maganda, exciting, chismis. Babalikan niya ako, sige magbabalikan tayo, pero magbuburakay lang muna. Sabi ko, kasi nabuko na ito nung nag-break tayo. Sabi ko, okay, sige. Magburakay ka. The day na magkakabalikan kami, the day, pag-uwi niya sa Boracay, naglalakad ako sa ABS-CBN, nakita ko yung friend ko, uy, nakita ko yung ex mo, may kahalikan siya sa Boracay. The day, sabi ko, Lord, ba't ka ganyan? Pero hindi ko na nakikita yun, uy, girl, nakita ko yung ano mo, grabe ha, moving on na talaga kayo. Hindi ba kami nag-move on? With the level. So sinabi ko kay Lord, okay Lord, since ikaw talaga yung gumagawa ng paraan, talagang ginagawan mo ng way na talagang makita ko o masaktan talaga ako, okay, fine. Ikaw ang mag-move on sa akin. So syempre tayo, we always plan, di ba? Pero ang plan naman natin is very, manly. Yung man-made plans natin is walang kwenta kung para sa plano ng Panginoon. So ang plano ginagawa ko na dati, mag-date. So sabi ko kay Lord, Lord, ikaw ngayon ang magplano sa akin. Ikaw. So ang ginawa ni Lord ng time na yun, sobrang lungkot ko. Tumawag sa akin, uy, meron kang natanggap ka doon. Pinag-auditionan ko ng mga 5 months ago. Ikaw na yung napili na management. So kung naaalala niyo yung pure love, ikaw na yun. Sabi ko, at least magiging busy ako. Okay. January. Siyempre gusto ko pa rin. 2 months na. November yun eh. 2 months pa rin ako walang jowa. Parang kating-kating pa rin ako. Uy, alam mo, isasama ka daw sa Dubai ng ASA. Yung ko, hindi naman ako taga-ASA. Uy, isasama ka pa din. Ay, okay. Sumama ko. Nakapag-travel ako. 2 beses ako nakapag-travel nun. Kasi, nung December pala, nakalimutan ko sabihin sa inyo, ang ate ko biglang nag-book, mag-New York tayo, sa abroad tayo mag-holiday. Nang wala akong ginagawa niyo, Lord, kung bahala sa akin na. So pagtingin ko, oy, magta-travel tayo. January, travel tayo. February, parang nabigyan ata ulit. Nag-start na yung soap namin, I think. Nag-start na yung taping. So nabibisi na ako, nakakalimutan ko na. Tapos dumadami na yung mga friends ko na, kasi dati mga friends ko, parang friends ko dahil may jowa-jowa ako. Pero ngayon yung friends ko, nakikilala ko sila at nakaka-build ako ng relationship sa kanila because of me. Hindi sila pinakilala sa akin yung mga dinidin ko. So, kahit pa paano, pero malungkot pa din ako, sobra akong lungkot nun. Hanggang sa, pinapasok ako ni Lord biglaan sa Pinoy Big Brother House. Sa Pinoy Big Brother House, wala kang cellphone, wala kang social media, wala. Hindi mo matetext. Sa gitna ng gabi, hindi mo siya matetext. Ngayon, narealize ko, ba't kaya pinapasok ako ni Lord mga after 4 months na? Sabi ko, kasi ba pinapasok niya ako ng January? Wala akong gagawin, kundi, kailangan niya ako, ang sakit-sakit. Pinagre-reveal ko yung mga sikreto ko. So medyo nakapag-isip-isip na ako, yung final nail sa coffin para talaga makamove on ako. Siyempre, hindi ko naman matatanggal ang social media sa akin.
nilagay niya ako sa PBB. Paglabas ko ng PBB, before ako pumasok sa PBB, sinabi ko, gusto kong magsulat ng libro, gusto kong ikwento yung experience ko kasi ang sakit. Ang dami makaka-relate nito. Paglabas ko sa PBB, eto na. Miniting ako, lalabas na natin yung libro mo. Kasi, di ba, paano ka ba makaka-move on? You have to express yourself. You have to tell your story. Ngayon, way back naisip ko, kung alam ko lang na ganyan pala, syempre, during those times, I was elevated. My career was okay. Dati kasi parang, ngayon nag-level up yung career ko kahit papaano. And at the same time, I was able to help a lot of people. Ang sarap ng feeling. Yung aking test became a testimony. Diba? It's because, why? Ngayon, I realize why. It's because I asked God, okay, you make my moving on plan for me. Hindi niya ako magpaplano. And then, when I think about it, pag nare-realize ko, shucks, nakapag-travel ako ng ilang beses yung time na yun. Nang hindi ko pinaplano. Kasi di ba gano'n ka, eat, pray, love. Gano'n ka. Nagta-travel ako nang hindi ako gumastos. Kasama ko pa yung buong pamilya ko. Walang ate ko gumastos. Nag-instrumento siya ng Panginoon sa akin. Next is, nakapag-travel kami ng parents ko. I was able to gain more friends. I became busy. Tinanggal sa akin ang cellphone ko nang hindi ko alam na actually helped my career kasi nakilala ako sa PBB. And then later on, pina-express niya yung sarili. Yung aking na, no, everyone can relate. So, nung time na yon, na-realize ko, okay, so this is God's plan. Na-realize ko na not in my wildest dream when I was young, I would realize na, okay, mag-move on ako, papasok ako sa PBB, para makamove on ako. Tapos mag-travel ako, sabihin ko yung ate ko, ilibre ako sa travel. Sampalin ako nun, di ba? Yun lang yung marirealize mo. Simpleng bagay lang for some, sa mga pagdaanan nila. Pero sa akin, parang when you let God decide and plan for your life, lalo na from your moving on, greater things or the best things will happen to you. Not just you will move on from the pain, but you will also be elevated. Tandaan nyo, pag may pain, may binabago sa inyo. Bakit may kailangan baguhin sa inyo si Lord? Kasi kailangan niya kayong i-elevate. Bakit may pain is a result of a test. Sa exam, sa ating school, hindi ka pwedeng maging grade 5 o grade 6 hanggat hindi mo napapasa ang test mo ng grade 4. Tama, mali? Hindi ka pwedeng mag-high school kung hindi mo napapasa ang grade 6 mo NEET exam, di ba? Tama, mali? Pag bumagsak ka, ano mangyayari? Babalik ka. Kaya may mga tao na, bakit ganito 50 years old na ako, paulit-ulit yung problem ko? Just like what happened with me sa 3 relationships ko. Guys, paulit-ulit, lagi akong iniiwan. The moment na magkakabalik na kami, iiwan ako. Sakit na naman, Lord. Why? Because I wasn't learning anything. Wala akong nakukuhang bagong lesson sa buhay. Just like, pag pumasok ka ng grade school, kailangan pag gumraduate ka at maging high school ka, kung ano yung unang first day ng pinasok ko, dapat after ng last day ng yung class, meron ka ng bagong natutunan. Kung wala kang bagong natutunan, uulit ka ulit. And that is what my realization is. In life, sometimes we are on a repetitive motion. Why? It's because yung test na binibigay sa atin ni Lord, we are not learning from it. We're actually what? Doing the same old things na we thought, oh, okay, ito na naman to. That's why makikita mo may mga tao na 60 years old, 50 years old, the same path would always end up with the same guy. It's because they're not learning. So, nung time na yon, I was very, very lucky because nga, I knew God and I knew Jesus Christ. I already have a relationship with Jesus Christ. That's the time that I built my relationship with Christ. Every day, I talk to Christ. Every day, I talk to Jesus. Jesus, today, hindi ko alam ang gagawin ko. What do I do? Hindi ko pa pala nakwento sa inyo. So, during those November times, sobrang sad. Guys, malalang pagkalungkot. Hindi makakain, ganun level. Na ospital, ganun level. Hindi alam naman ko, ano ba ito? Nagsusuka ako, nagpupupo ako, hindi ko alam why. Stress pala yun.
Hindi alam ni Mami Pindi, ano ba nangyari sa ako? Hindi alam. Kasi clear lahat sa, ganun ako ka-depressed nung time na yon. And, well, actually, I don't wanna say depressed. That's how sad I was during that time. So, there was one time, because always, when I'm moving on, pag bago ako gumising, isipin ko, shucks, another day, anong gagawin ko? Buong 24 hours na paghihirap na naman to because I have to bring this pain all day with me. So, ito na naman November naman ito nangyari. Hindi pa masyadong nagpa-plan yung plan ni Lord. Pero ang plan ni Lord, di ba, hindi yung biglaan, hindi yung pag-isip mo, uy, wala na, move on na ako. Hindi siya gano'n, proseso talaga siya. Because sabi nga niya, there is a time and season for everything. So, pag it's season of healing, it's really season. Hindi niya sinabing, in a minute. Hindi gano'n. So, I was so sad, I called a friend of my ex, November. Bakit? Yung friend na yun, gustong-gusto ko. Akala ko ang kasabihin niya sa akin, alam mo, balikan mo. Akala mo, di ba? Ganun kasi, tawagan ko siya kasi gusto niya ako. Tapos nakikinig sa kanya yung ex ko. Baka mamaya, sabihin niya, halika, pagbalikin ko kayo. Sabi ko, help me kasi sobra ko ng lungkot. As in, sobra ko ng lungkot talaga. As in, every day, I'm dragging myself to live every day. As in, I just wanna lie in bed. Sabi niya, Kathy, that's not, that's not sadness. Baka napupunta ka sa depression. You know what? I think you should consult my life coach. Yung sinabi niya, hindi niya sinabi, talk to my ex, consult my life coach. Ayoko. Kasi syempre, di ba, pag naman ako mag-life coach. Sabi ko, ay hindi, wala naman akong sakit. Ano lang to? Hindi siya psychiatrist. She won't give you medicine. It's just that, she's actually Catholic siya eh. She's actually a minister na parang kakausapin ka lang because she's good with grief and loss. Sabi ko, okay, sige, puntahan ko siya. Tumawag ako sa kanya. Pagkatapos sa kanya, the next day, pumunta ako sa kanya. So, nagkaroon lang kami ng 4 sessions. During those times, yung aking life coach is just listening to me. It's just listening. Okay. Umiyak lang ako. Alam niyo, nandiyan pa lang ako sa gate niya, umiiyak na ako. Kasi sa bahay lang niya eh. Sige, pasok ko na dito. Ano nangyari? Bata ka. So, ikwento lang ako. Ka-4th session ko, nung nagkikwento ako, so sinasabi niya, talk to God. Ano ba yung, mo? So habang kinikwento ko, kasi sometimes, you have to let it out also talaga eh. Naririnig ko na mababa ang tingin ko sa sarili ko. Habang nagkikwento ako sa kanya, nare-realize ko, ay, mababa ang tingin ko sa sarili ko. Nare-realize ko habang nagkikwento ko, mabilis yung utak sa mga, shucks, teka, parang yung point ko dito is, ang baba ng tingin ko sa sarili ko. Feeling ko, ang dami kong hindi nagagawa. Feeling ko, during those times, kahit hindi ko sinasabi na, wala akong care, kahit sabihin kapatid lang ako ni Tony, whatever. Feeling ko, it doesn't matter, pero it matters pala. Nasasaktan pala ako. At ang baba ng tingin ko sa sarili ko. That's why I need a person to validate me that you're okay. Okay ka. Habang nagsasalita ako, nare-realize ko yun. So, kinausap ko si Lord. Sabi ko, Lord, bakit ganito? Bakit I feel so lost? I feel so in pain. I feel so incomplete. It's because, you know what I realized? I was looking for validation sa ibang tao. Well, in fact, I was already validated by the blood of Christ. I am complete. Tayong lahat, kumpleto tayo. Bago pa man tayo ipanganak ng magulang natin, kilala na tayo ng Panginoon. Alam na niya ang plano. Sinabi nga ng isang pastor sa amin nung nakinig ako si Victory, ang mga parents, pag pinanganak tayo, aantayin na lang nila kung anong talent meron siya, kung anong kulay ng mata niya, kung anong itsura, di ba? So, parent or moms and parents, they're just vessels para mailabas tayo sa mundo, right? Pero even before that, meron na tayong personality, meron na tayong talent, may gift na tayong binigay sa Lord, yung itsura natin nandun na. So, ibig sabihin, may purpose na kaagad tayo.
So bakit tayo magtatanong ng purpose o maghahanap ng purpose mula sa ibang tao? Well, in fact, we should be asking our Creator. So nung na-realize ko yung time na yun, ngayon, sinasabi nila di ba na, oh, you have to be complete in order to love again or in order to have a relationship. So, for 3 years, I did that. Pero syempre nalulungkot na din ako kasi nga parang, ba't gano'n, ba't wala akong love life? Tapos pag nakita ko yung isang tao, mas maganda naman ako dyan Di ba may gano'n, mas maganda ako sa kaibigan ko, bakit mas may love life siya? Ganyan-ganyan ka na, nag-iisip ka na. So, 3 years ago, I met someone, pero we're not yet married. But I know deep down in my heart, I don't wanna say na tapos na, but by God's grace, He's the one for me. You know why? Why? Kasi ganito ang ate ko, when dinate ni si Paul, first date pa lang nila, nasa CR pa ako nun, ate ng ate ko. Okay, first date pa lang, first date. Oh, bakit? Parang ito din mapapangasawa ko. Ate mo? Hirap gano'n na, nag-first date, alam ko lang, ba't ito na ata yun eh? Diyos ko nga. Siyempre, noong time na yun yung mga work na panahon ko na wala akong love life. Ito ka nga, ate mo. Okay, cut to, why do I feel that this guy is for me? Why? Because every time I pray, wala na nagsasabi sa akin, pray ka na. Promise. So, I have peace. Because every time that I'm trying to date other people, I will always hear that voice, breakan mo yan, hindi yan para sa'yo. Now, my challenge to everyone. Ikaw na baka mamaya next week, guys, break na pala kami. Sino next speaker natin? Kasama na ako. My challenge for you is what? I know that everyone has faith now. Everyone has a relationship, trying to build a relationship. Or some of you maybe has forgotten their relationship with Christ. But right now, I want you to have quiet time with God. Yung walang cellphone, walang ibang tao, kahit parents nyo wala. It's just between you and Him. Talk to Him. Listen kung ano yung may isip nyo. Ngayon, there's this distinct voice who will tell you what His plans are or what you will do. Sometimes, or most of the time, you will just say, wait. Wait. Hindi pa yan. And then, because we should be faithful, because it's faith, we have faith. And we don't walk by sight, we walk by faith. You have to trust God. Kasi, sometimes, well, most of the time, nangunguna tayo sa plano ng Panginoon. And then, pagka nagpalpak, may nangyaring mali, sa Kanya rin naman tayo babalik. So right now, some of you are so young, some of you doesn't even have a boyfriend or girlfriend. I'm actually challenging you to wait and talk to God. Let Him write your love story. Ang baduy, di ba? Pero totoo. Kasi lahat ng mga iniyak nyo, pag dumating na yung para sa inyo, nabigay ng Panginoon, everything will be clear as day. Promise. Yun lang. So, I pray that everyone will have a good future and will continue to walk with Christ. God bless you all. Okay, so maybe we could accept like 3 questions. Who wants to ask? Huwag lang yung pangalan ng isa. Wala. Dami namang gusto magtanong. Wala gusto magtanong. Wala kayo natutulog.